Anong nangyari sa baka namin na merong lagnat? Ito ba ay gumaling o hindi? Tara na't samahan nyo kami guys at i-update ko kayo tungkol nga sa ating isang baka na nagkaroon ng lagnat nung nakaraang linggo. Actually guys, itong video na to ay 3 days after talaga na nag-inject kami sa kanya at eto nga yung update natin para sa bakang yun. Bale, 3 baka nga sila dito guys na dito namin dinistino. Itong 2 puti at yung isa naman na iiba ang kulay. Yun nga yan si Badok guys at siya ngayon nagkaroon ng lagnat. Base nga pala guys sa pagkakatanda namin nung araw na yun ay grabe yung tindi ng init. Habang kinahapunan naman guys ay bigla agad na umulan at napakalakas din naman talaga. Kaya marahil din siguro guys ay nakaapekto yun sa kanya kasi nga talagang init ng katawan niya tapos biglang lamig ayun at hindi talaga niya kinaya. So eto na nga si Badok ngayon guys, nakikita nyo naman napakaliksinan niya at napakakulit na rin talaga. Magana na nga rin pala siyang kumain guys at wala na kaming problema pagdating sa tubig kasi nga umiinom na siya at talagang napakarami pa talaga. Matatandaan nyo guys, pagkatapos nga namin siyang ma-injectan ay 3 araw nga din namin siyang pinasilungan or hindi nga pinaulanan. And up to these days guys ay talagang napakagana niyang kumain and anyway si Jack nga pala yung nakikita nyo sa video. Baka nga kasi guys makonfuse kayo kasi nga yung itim nga na baka natin nagkalagnat tapos ito yung pinapakita ko sa inyo, si Jack naman na puti. Talagang kailangan nating maging observant guys sa lahat ng oras para nga maalagaan natin ng gusto yung ating mga alagang baka. And thank you Lord kasi nga mabuti na yung pakiramdam ng aming baka na nagkaroon ng lagnat. Yun lang guys and thanks for watching!